Okay, ladies and gentlemen, nandito po tayo ngayon para matunghayan ang isang napakagandang business opportunity, ang opportunity po ng TokTok. Ito po yung ating TokTok online orientation. Alright, so hello kay Chris Rabor, ayan, ng Qatar. Ayan, so ladies and gentlemen, ito nga, umpisa na natin, di ko na patatagalin. Ito po yung napakagandang opportunity. And of course, alam naman natin, tayo ay nasa pandemic pa rin ngayon, maski isang taon na tayong lumalaban dito. And we have to thank God, of course, kasi until now tayo pa'y buhay pa, tayo lumalaban pa, tayo ay fighting pa, di ba? So kagaya nga nung kanta, okay? Fight song. And of course, siguro nasanay na rin kayo sa buhay natin na ngayon, minsan lockdown, minsan malaya, minsan hindi, okay? Kadalasan hindi, di ba? So normal po ito hanggat hindi nababakunahan lahat, wala pong safe sa atin. Kaya please, kapag may chance na makapagbakuna kayo, nag-roll out na yung bakuna sa inyo, magpabakuna na po kayo. Okay? Especially po yung mga frontliners natin, ano? Dapat mabakunahan na sila, uunahin yan, and then susunod na po yung mga senior citizen. Alright? Buti na lang, huli ako kasi hindi pa ako senior citizen. Pero malapit na dahil sa quarantine, ito, nagkakabigote na naman at balbas na naman ako. Okay, anyway, nandito po ako ngayon sa isang quarantine facility kasi galing po ako ng Dubai, okay? So right, so hindi ko pa napapalitan pala yung ano, nasa Philippines na ako. Dubai, UAE pa rin nakalagay. Well, anyway, ladies and gentlemen, ito po pang malawakan, okay? Pandaigdigan po itong pandemic na to para sa hindi pa nakakaalam. Kaya tinawag siyang pandemic is buong mundo po nakakaranas nito. And ang dami pong naapektuhan talaga nito. All right? Kasi na balitaan ko nga sa TV kanina while I was watching the news sa CNN Philippines, sabi nila ang unemployed po ngayon is mga 4.5 million, okay, unemployed. So totoo yung sabi niya, no, totoo yung sabi ng Dole dati na mawawalan ng trabaho, walang trabaho, mawawalan pa ng trabaho ay mga 5 to 7 or 7 to 10 million daw. So madadagdag pa yan. Napakadami. Okay, pero ngayon siyempre yung mga Pilipino naging creative na. Pero grabe po ang epekto po nung pandemic na to. Ang dami-dami talaga na nawalan ng trabaho, nagsara at naluging mga negosyo. Tama ba? At baka isa kayo dyan sa mga negosyante na talagang naapektuhan ang iyong negosyo sa pandemic. No, katulad yan, ang restaurant, nag-announce na naman sila na baka ipasara na naman sila or 50% lang ang capacity na naman dapat na papasok lamang. But because, of course, we have to observe social distancing. So we have to live with it. Isang taon na to. Okay? All right. So anyway, for our own sake din ang ginagawa ng government natin. Let's support our government. Okay? Now, eto na. Since lockdown na naman, eto na naman. Baka himingi na naman ng ayuda yung ating mga daily wage earners na mga kapatid, kapamilya, mga kapuso. Di ba? At yung iba, nag-iba na ng ano dyan, nag-iba na ng profession ng mga mamaya malalaman nyo kung saan sila pumunta. Okay? So, 80% po ng mga Pilipino pag nagla-lockdown, yan nangangailangan ng suporta kasi halos wala sila mapagkakitaan. Tama ba? Yes, ladies and gentlemen, isa po sa mga sektor na nawalan ng opportunity ay ito po mga OFWs. Ito po yung mga unsung heroes natin. And isa po ako dyan sa mga witness, ano, sa mga OFWs na nawawalan ng trabaho kasi nga pag umuwi ako, pabalik-balik ako ng Pilipinas, punta na ibang bansa dahil sa nature ng trabaho ko, eh, nakakausap ko yung mga kababayan natin, mga OFWs, na kung ano mga nangyayari sa kanila. Ang nangyayari po pala sa kanila, ganito. Magtatanggal ng trabaho, magle-lay off yung kanilang kumpanya. Ang mga naiwan, sila lahat ang sasalo ng trabaho ng mga nawala. Ganon. Tapos same pa rin ang sweldo. Kaya super hirap talaga as in. Saludo po kami sa mga OFWs, kayo po yung mga unsung heroes namin. At ladies and gentlemen, nako, malungkot talaga yung mga kwento nila. As in, maiiyak ka kung talagang pakikinggan mo, didibdibin mo, talagang maapektuhan ka. Okay? So, imagine mo, ha, yung iba dyan na umuwi pala, hindi pa tapos yung kanilang kontrata. Ibig sabihin, baka hindi pa nakabayad ng utang yan sa pinag-placement fee nila. Tama ba? Yes. And of course, siyempre, wala pang ipon ng mga yan. Oh, kaya malungkot sila at baka hindi na sila makabalik. Yung iba, forced vacation o kaya yung iba parang na-layoff na. So, ganoon kaya kalungkot. Dati, yung mga OFW, pumapalakpak pa pag naglanding yung aeroplano. Pero ngayon hindi na po. Nakaimalungkot na sila. So anyway, normal yan. At saka, ang malupit pa, ito, nasa Pilipinas na sila. Hindi pa sila makauwi kasi kailangan ma-quarantine. Ito nga, we're still waiting for the result of our swab test kahapon. Ano, supposed to be ngayon, I don't know, mga 24 to 48 hours daw ang ano. Pero we are being taken care of ng OWA. Kaya we salute the government, ano, at saka OWA sa pag-istima ng mga OFWs na mga umuuwi po. Ayan. So, libre po lahat yan. Alright? So, but anyway, nakakalungkot talaga, no? Nakakalungkot na talagang greatly affected po yung mga OFWs. At take note, hindi lang OFW ng Pilipinas kundi sa iba't ibang bansa po kasi ka talagang nag-uuwian na sila. So, ayan. But anyway, wag po nating pag-usapan yan. Alam mo, maraming nalulungkot talaga sa kwento natin, ano? Pero eto, maraming humina ng negosyo, pero take note, may mga negosyong lumakas sa gitna ng pandemya. Okay? Ito yung pag-usapan natin. Huwag natin pag-usapan yung malungkot, pag-usapan natin yung good news. Ang good news ito, marami negosyong lumakas sa gitna ng pandemic. Yan ang good news. Itong mga negosyong ito, ito yung negosyo ng pagkain or food industry na tinatawag. Okay? Itong food industry na to, ito po talaga namang namayagpag palalo sa panahon ng pandemic. Bakit? Eh yung tao, maski na nasa quarantine, kumakain pa rin yan. Mas malakas nga kumain ng tao pag naka-quarantine. Bakit? Gutumin. Oo, laging nararamdaman yung tiyan. Nanonood ng TV, nanonood ng ano, nagpa-Facebook. Tapos tiyan lagi ang pinapakiramdaman. Kasi walang mapagnibangan kundi kumain. Tama? Food. So, anything about food, preparation of food, production of food, everything. At take note, yung distribution ng pagkain. Nako, ito sila, namayagpag ng mga kumpanya at negosyo. Ayan po. May pinipilahan po yung mga yan. Tama? At ngayon, di ba, since may mga lockdown, nagsasave na naman, di ba? Pang isang buwan na naman, dalawang linggo, okay? Ayan, so, nagkakapila na naman yan sa mga groceries. Tama? Yes, yes, yo. So, ladies and gentlemen, yan po ang mga lumakas na negosyo. Okay? So, ayan, pinipilahan ng mga yan. Dati pa naman, malakas na sila, pero siyempre, ngayon nagpa-pandemic at nagla-lockdown, lalo silang lumalakas. Kasi nga, yung supposed to be bibilihin ng mga tao na pang isang linggo, aba, hindi nila ginagawa pang isang buwan binibili, kaya na-advance. So, mas lumalaki yung sales nila. In fact, sa Philippine Stock Exchange, yung ratings ng kanilang mga kumpanya na yan, ay nako, nagsitaasan. Nako, kaya yung mga may stocks, nako, dividendo, di ba? Anyway, yan ang mga negosyong lumakas. Pagkain, sektor ng pagkain, okay? Ito naman, sektor ng health, nako. Health sector, okay, ito po, lumakas po ito. Okay, ito po mga negosyo involved sa health. Okay, distribution man yan, production man yan, at saka ito, ano, itong mga kumpanyang ito, mga, nako, yan po yung mga lumakas lalo, mga nagbebenta ng mga gamot, nagdi-distribute ng mga gamot. Kasi bakit? Kasi sa totoo lang, even po yan, gamot lang dapat ang benta nila, pati po mga groceries meron na, naging convenience store na rin po sila. Kaya isa po sa mga pinilahan din natin yan. Tama? Oo nga, no? Ba't kaya nila naisip yun? Before mag-lockdown o beforehand pa, eh kasama na yan. May ice cream pa nga dyan, may mga personal needs tayo dyan. Correct? At may mga pagkain din. So, ladies and gentlemen, may mga frozen items sila dyan. Ladies and gentlemen, ito po yung mga lumakas na negosyo. In fact, even nga yung saging na walang kinalaman dapat or anyway, any food, ano, or any, ano, anything about health talaga mabebenta. So, kaya, yun. Okay? Napakaganda talaga ng mga negosyo nito. Ano pa? Okay? Una is about food and then about health. Okay? At ito pa, delivery service. Agree? Yes. At siguro ikaw, okay, na-try mo na magpa-deliver. Okay, so delivery service po ang maasahan natin. Lalo na ngayon nagla-lockdown. Lalo na kapag nako, hindi ka makalabas kasi talaga namang mahigpit sa mga barabarangay. Okay, so ayun nga. Ano, so talagang itong delivery service, even po wala pa po yung COVID-19, wala pang pandemic, eh malakas na po ang delivery service sa ating bansa. At lalo sa mga bansang mauunlad, kagaya ng mga napupuntahan kung bansang mauunlad, talagang napakaganda at napakalakas ng delivery service nila na negosyo. Why? Kasi yung mga tao habang nabibisi, kasi busy na sila sa kitaan nila, di ba? busy sila sa maghanap buhay, gumawa ng pera. Okay, ang gagawin nila, okay, mag-focus na lang sila sa paggawa ng pera kaysa dun sa magluto sila. O ipapadeliver na lang yung mga gusto nilang mga pagkain. Correct? Yes, agree? Yes, agree. Okay, so delivery service po ang napapanahon ngayon at napakagandang negosyong mapasukan. Tama ba? Yes. At tingin ko, hindi lang ngayong pandemic to. Okay? Kasi hindi po aabot yung mga health products, hindi po aabot yung mga food, kundi sa mga delivery service na to. Kaya hindi po ito hinaharang sa checkpoint. Take note ha. Itong mga delivery service, lalo may dala ng mga perishable goods, hindi po yan talagang hinaharang, okay? Talagang maganda po ang role, vital role po na ginagampanan ng mga delivery service, lalo na sa panahon ng mga lockdowns and pandemic, okay? At hindi yan mawawala kasi nga nasanay na tayong magpa-deliver. Sa isang bansa, kagaya ng Pilipinas, na paunlad ng paunlad ng paunlad. Bakit sabing paunlad ng paunlad? Kasi tingnan mo, pansinin nyo yung mga infrastructures, yung mga build ng ating presidente, patapos na lahat yan. Okay? Patapos na sila. Nagdudugtong na ang north and south. So hindi na dadaan sa ano, 'di ba? Yung mga papunta na ng north, hindi na dadaan dito sa Metro Manila. Diretso na sila sa highway. Ang ganda as in, at marami pang mga projects at infrastructures na matatapos na at ginagawa. Naku, grabe. Lalong gaganda ang kabuhayan sa Pilipinas. At siyempre, habang lalong gumaganda at nagiging busy yung mga tao, kumikita sila, aba, magpapadeliver na lang niya. Ah, okay. Ito po ang dahilan kasi halos lahat pinapadeliver na. Kaya napakaganda ng negosyong ito. Okay? Basta pagkain, nako, papadeliver na yan. Sa, yung mga binibili mo sa grocery, hindi na ikaw bibili. Padeliver mo na lang yan. Okay? Now, ito, yung sa palengke, hindi ka na pupunta sa mabaho at maputik na palengke. Hindi na mapuputikan ng beach walk mo o kaya sapatos mong puti, di ba? So, ayan. Di ba? So, eto pa, oh, yung mga pagkain sa restaurant na gusto mong kainan na namimiss mo. Okay, pa-deliver mo na lang yan, kapatid, kaysa pupunta ka sa restaurant ngayon katulad niyan. Okay, hindi lahat maka-accommodate 50% ng capacity. At ang malupit niyan, social distancing. Magkasama kayo sa bahay, pagdating sa restaurant, paghihiwalayin kayo, may tarapal pa. Di ba? Ang pangit, kaya nga, mas maganda, pa-deliver mo na lang. Intimate pa. Kasama pa yung mong pamilya. Pwede pang magtaas ng paa. Di ba? Habang kumakain, pag nasa bahay ka. Kaya, pa-deliver mo na. Even po yung kape na gusto mo. Nako, even yung kape na gusto mo. At saka yung, ano, yung paborito mong craft. Okay, ipa-deliver mo na lang din yan. Alright, so ano pa? Ito mga nakakahiligan mong kolektahin na ang dami dyan, ano? Nangongolekta ng kung ano-ano at binibili nila online. Tama? Yes, mga gadget, kung ano-ano, sapatos na ang mamahal, ang gaganda, pero di naman sinusuot, nasa cabinet lang. Oh, pero binibili. Anyway, mas maganda na pong mamili ngayon sa online. Why? Magandang mamili sa online kasi i-deliver pa sa'yo. Hindi lang yon, okay? Dati kasi kapag namili ka, pupunta mo siya from one store to another o one stall to another, one mall to another to compare the gadget or items na gusto mong bilhin. Tama ba? Yes. Now, ngayon, hindi na. No need. All you have to do is Google it. Punta ka sa online, punta ka sa ang daming mga reviews niyan, di ba? Dahil mga reviews, libre yung mga reviews na yan, ha? Malalaman mo kung ano yung suited na gadget sa'yo, kung ano yung gusto mo at fitted dun sa budget mo. Oh, di ba? Yes, at i-deliver pa yan. Oh, di ba? Even po yung mga documents ay actually dinideliver din. So, ladies and gentlemen, huwag nating kalimutan yung mga halamanan. No? Mga halaman, mga plantitos and plantitas, kaway-kaway dyan na talagang kumikita ng malaki sa panahon ng pandemic. Kasi bakit? Nako, pati halaman nila dinideliver na. Oh, pati halaman dinideliver. May mga halaman pa lang, isang dahon pa lang, 5,000 na. Ay, grabe. Ang mahal ng dahon na yan. Okay? At hindi naman agad nalalanta yung dahon. Yun ang maganda. Parang forever yung dahon na yan. Ano? Anyway, ladies and gentlemen, yan. Yung mga hindi pinapansin na halaman dati, ngayon pinapansin na. Yung dating nasa labas lang ng bahay, nako, na-invade na ang buong bahay natin ng halaman. Pero kasi pinagkakakitaan. Tama ba? Ayan. So, ladies and gentlemen, ito po lahat kasi pinapadeliver na. Kaya ang ganda ng negosyong ito. Okay, delivery service po ang kailangan natin ngayon. Ito po ay napapanahon at ito po ay number one. Okay, number one po ito mga kapatid. Ang delivery service ngayon. At mananatiling number one po yan, sa totoo lang, mananaig po yan at talagang tatagal pa, okay, na mamayagpag ito po. Baka hindi na talaga siya mawawala. Alright? So talagang kailangan natin ito. Alright? So ladies and gentlemen, yan po yung napakagandang negosyo. Okay? Napakaganda. Napapanahon siya. Alright? So alamin naman natin kung maganda yan, napapanahon siya, maganda ba ang kitaan yan? Oh, di ba? Napakagandang question yan. Maganda ba ang kitaan? So alamin natin. Nako, ito po pala ang kitaan yan. Approximately mga 1.8 million pesos per month. Wow, di ba? Parang every month, milyonaryo ka. Kasi bakit? 20% po pala ang kinikita ng isang traditional delivery service operator na siya po yung may-ari. Alright? Siya yung may-ari. Saan nanggaling ang ating 1.8 million? Ito po yan. Kunyari, meron kang 100 riders. And take note, ha, ang riders po ng isang delivery service, hindi lang 100, kundi umaabot po ng mga 20,000 to 30,000. Okay? So, 100 riders, i-multiply natin ng 150, ito po yung delivery fee. I-multiply natin ng 20 deliveries per day. Ibig sabihin, bawat isang driver o rider, eh, nakaka-20 deliveries per day. Multiply natin yan ng 20%. Ayan po ang income niya, 60,000 pesos per day. Multiply mo ng 30 days, 1.8 million pesos po yan. Ganyan, yes, ganyan kaganda ang kitaan sa negosyong ito. Okay, na delivery service. Imagine mo, 20%. Alright? So, ayan. So, magandang kitaan. Ito yung tanong. Okay? Napapanahon. Ito yung tanong. Okay? Bakit ko konti ang nagsiset up at gumagawa ng kumpanyang ganito na delivery service? Bakit kaya? Kasi sa totoo lang, maganda man daw ang kitaan, maganda man daw yung negosyo, napapanahon man daw, pero ang hirap naman palang mag-set up ng ganitong kumpanya. Why? Kasi kailangan mo ng malaking kapital. Software development pa lang, nako, napakalaki na ang halaga ang kailangan mo. Ano pa? Maintenance po, napakalaking halaga din. Yearly, ano, approximate ito. System maintenance. Ang system maintenance para sa ganito, 'di ba yung cellphone mo dati, walang camera. Okay? After a while, nagkaroon ng camera sa likod. Okay? So, mga ilang buwan lang, isang taon lang, may camera harap at likod. Na-update, na-upgrade. Ganoon po yung technology and systems, ano. Ang maganda niyan ito. Okay? Ngayon, may lima na ang camera. Pagdating ng araw, o mga ilang buwan lang siguro, o ilang taon, okay? Lahat na ng ang cellphone mo, tad-tad na ng camera, baka lahat na ng sulok ng cellphone mo camera na. So, ladies and gentlemen, normal po 'yan. Ganyan po. Ay kailangan po na ma-update talaga ang system. Okay, so anyway, not to mention yung mga offices na i-rent mo or ipapatayo mo para sa negosyong ito. And yung mga taong i-hire mo para mag-estima or mag-alaga or mag-function para sa iyong negosyo. And tawag dyan mga operational expenses. And take note, isa sa mga dahilan po kung minsan operational expenses ang nagpapabagsak at nagpapalugi sa isang kumpanya. Totoo yan. Whether you like it or not, kumita ka or hindi, magbabayad ka ng empleyado mo, magbabayad ka ng tubig, renta, etc. etc. Yes? Yes, ladies and gentlemen. Yan po. Okay? So maganda ang kitaan, napapanahon, pero kaya pala, foreigners lang ang nakakapagtayo nito. Mga multinational companies lang nakakapagtayo nito dahil po sa hirap pala ng pagtatayo nito. Okay? So, anyway, wala kang milyon pero gusto mo yung negosyong ito. Tama ba? Huwag kang mag-alala. Meron kaming solusyon dyan. Naisip na namin yan. Ngayon mga kapatid, umaarangkada na ang bagong player. Nako, bagong-bago, mainit-init pa. Magte 3 months pa lang ang kumpanyang delivery service na new player na namamayagpag sa Pilipinas ngayon. Alright? Maarangkada na po. Luzon, Visayas at Mindanao. Eto na. Instead of spending millions, okay, hindi na po millions, kundi 288,888 na lamang. Matuwa ka na, ladies and gentlemen, kasi hindi na milyon na ilalabas mo. Alright? Napakamura na. Napakamura. Ayan na lang. Pwede, kayang-kaya ng isang negosyante, utak negosyante, isip negosyante. Kung minsan, kayan po ay madaling gawan ng paraan. Lalo na kapag gusto, may paraan. Pag ayaw, nako, maraming dahilan. Alright, so anyway, ito po, ano, introducing TokTok. Ito po yung pangalan ng kumpanya. Okay? Ito po, Kinuha po or hango po ito sa isang tricycle na pampasada sa Thailand. Okay? So, kaya yan ang kinuha kasi may name recall na siya. TokTok. Okay? Para, di ba? Magandang TokTok. Okay. Madaling tandaan. Tama ba? Yes, madaling tandaan. Okay. Now, ito po yung pinakabago at pinakaunang online franchise operator delivery service. Take note, hindi po ito yung traditional. Okay? Ito po yung online franchise. Okay? So, ano pagkakaiba? Well, siyempre, sa traditional ikaw lahat mag-set up. Malaking gastos yun. Dito, mura lang. Kasi online franchise po siya. Okay? At siyempre, everything is done online. Lalo na ngayon, since pandemic at lahat-lahat, talagang dapat hindi magkita-kita. Pero, pwede pa rin kumita. Alright? So, ayan. Ang ating mga ambassadors and ambassadress, ladies and gentlemen, sa ating TokTok brand na to, ay itong dalawang pinakasikat na lab team sa buong Pilipinas at siyempre kilala rin po ito sa buong mundo. Okay, yung AlDub at KathNiel. Alright, yan o, KathNiel and AlDub. Pwede? Alright, so ladies and gentlemen, alamin naman natin kung sino po yung people behind this company. Ang people behind this company, ang founders, eto po, si Boss Jonathan So, ang ating President and CEO, at si Boss Carlito Makadangdang, ang ating Vice President and CFO. Yes, sila po ang mga may-ari, mga batang-batang may-ari ng kumpanya na TokTok. Now, sila po ay mga multi-awarded na mga negosyante kasi po hindi lang po ito ang kanilang negosyo. Alam nyo ba, lahat po ng kanilang tinatayong negosyo ay pumapatok. Kaya po itong TokTok, sigurado ako papatok po itong TokTok na to. At siguro naman, napapanood nyo, nakikita nyo na yan sa mga videos, ano, sa YouTube at saka sa TV, ano, sa Wowowin. Ako, pinopromote po yung TokTok. Okay? Isa po tayo sa mga sponsors doon. So, ladies and gentlemen, mga multi-awarded po, sabi ko nga sa inyo, ang ating mga may-ari ng kumpanya. Alright? In fact, sila po ay napifeature sa TV, radio, okay, at sa mga magazine. Isa po sa mga latest na nag-interview sa kanila, yung Stargate People Asia magazine. Okay? So, international magazine po yan. Actually, sila po ngayon, since hindi lang po isang kumpanya nila, okay, nabansagan po silang nagbi-build ng empire, okay, itong dalawang bossing natin. And they keep on helping people. Kasi bakit? Tayo sila na tayo ng opportunity, tayo ng mga kumpanya para mag-generate ng mga jobs and opportunities dito sa ating mga kababayan. Alright? So, ayan po ang mga may-ari natin. Okay, so how does TokTok work? So paano to nag-work? Paano to nangyayari ang negosyo nito? Napakasimple lang po. Kung meron kang ipapadala sa mga mahal mo sa buhay or meron kang negosyo na kailangan ipadala sa kliyente yung mga items mo or mga documents papadala mo, ladies and gentlemen, all you have to do is i-book mo sa app ng TokTok. Okay? Pag binook mo sa app ng TokTok, yan, manonotify ang mga riders natin. Okay, at yan po. Okay, so tatanggapin po yan ng mga riders natin and then pupuntahan na kayo, tatawagan kayo, pupuntahan kayo at kukunin na yung item, i-deliver na agad-agad yung item ninyo sa kliyente po ninyo or sa mahal nyo sa buhay. Ganyan po nag-work yung TokTok. Now, ang maganda nito, sa proseso na to, na negosyo na ginagawa, eh pwede kang mag-participate dyan at pwede kang kumita. Ayan ang good news, di ba? Ayan ang good news, maski nasa bahay ka lang. Okay? Ang mission and vision po ng ating kumpanya ay magbigay ng high-quality delivery service sa ating mga Pilipino na nagbabago na ang takbo ng buhay ngayon. At ang vision nito, hindi lang sa Pilipinas, kundi umabot sa iba't ibang bansa. Alright? Yan po ang mission and vision ng ating kumpanya. Now, sabi nga kanina, instead of millions, ito po ay 288,088 na lamang. But wait, there's more, ladies and gentlemen, kasi po binabaan na po. 58,888 na lamang. At ito po ang inclusions ng package na to. So, unang-una, meron kang personal delivery link and referral code. And since ito po ay online at purely online, yan po ang mga paraan para kumita ka. Meron din po kayong operators portal o yung kumbaga account mo sa online. Ano? Since ito po ngayon, uso na ngayon ng online at ang negosyo maski nasabay, ito, maski hindi po kayo magkita, eh, pwede kayong kumita. Okay? So, ang training din, eh, online na rin po. Okay? So, yung full technical support and online franchise training. Okay? Online na rin. Ang customer service natin ay makokontakt po natin through email and through call Monday to Saturday, 8 a.m. to 6 p.m. Actually, in-extend na po nila Monday to Sunday na. Ayan, para makapagbigay tayo ng serbisyo sa ating mga kliyente. Okay, so ladies and gentlemen, good news. Ito po yung good news. Hindi na million, hindi na 288,000, hindi na 58,888, kundi 17,888 na lamang ang package ng TokTok. Okay, ito po yung ino-offer namin sa inyo ngayon. Napakababang halaga. At ang good news pa dyan, hindi lang po TokTok delivery service yan. May i-deliver ka pang Siomay King, Boy Bondat, Mang Box, Potato King, Siopauda King, Noodle House, and Burger Factory. Imagine mo, imagine mo. Okay? Meron ka ng negosyo na delivery service, may i-deliver ka pa. Di ba? Andyan ang Copper Mass and Ninja Iron, tsaka yung Copper UV bottle natin. Alright? So pwede pagkakitaan yan. And hindi mo kailangan ng physical inventory sa mga produkto na frozen products na yan. Okay? Hindi mo po kailangan kasi all you have to do, okay, is you post, we deliver, you earn. Ganun po ang kaganda ang negosyong ito. Okay? So, habang mura pa at habang kasama pa yung iba pang mga franchise concept na ibang kumpanya po ng mga may-ari, habang nandyan pa, grab the opportunity. Why? Kasi anytime, tataas po ito. Ang 17,888 po ay promo po lamang. Anytime tataas po ito. Okay? So, alam nyo naman kapag ang kumpanya sumisikat, okay, lalo na, tingnan nyo ha, dalawang love team ang ating mga ambassadors, mga brand ambassadors, at madadagdagan pa sila. Nako, ladies and gentlemen, talaga naman, habang sumisikat po ang isang kumpanya. Alright? Ayan, kino-commercial pa sa TV, di ba? So, nag-sponsor pa tayo sa Wawa. Lalo na sisikat yan. So, tataas po yan ng tataas pagdating ng araw. Babalik po siya sa original na price niya. Okay? So, anyway, tatlong paraan para kumita ka sa negosyo ng TokTok. Okay? Ito po. Pwede kang kumita ng 3%. Okay? Pwede kang kumita ng 7%. Pwede kang kumita ng 80%. Alright? So, tatlong paraan po yan. So, 3% pag ikaw ay online franchisee ng TokTok. Pwede kang kumita ng 3%. Okay? Pag-usapan natin mamaya yan. Pwede kang kumita ng 7% naman sa pagiging TokTok operator. Alright? At pwede kang kumita ng 80% sa pagiging TokTok rider. Again, pwede kang mamili dyan or lahat ng tatlong yan, pwede mong gawin. Yun ang good news doon. Alright? So, ladies and gentlemen, kapag ikaw nakapag-purchase na po ng package natin at na-encode ka na at in-encode ka na ng iyong sponsor. Sino yung sponsor mo? Yung taong nag-imbita sa'yo dito. Siya po yung sponsor mo. Okay? Siya po yung kukontakin nyo mamaya-maya. Okay, so, pag ikaw na-encode na, okay, may issue na yung franchise ID number. Okay? Kapag meron ka ng franchise ID number, congratulations, pwede po yung numbers lang or alphanumeric. Okay? Pag nandyan na yung franchise ID number mo, congratulations, all you have to do then is you post, we deliver, you earn. So, paano ka kikita? Okay? Paano ka kikita? Kailangan mo lang pong i-share yung iyong delivery link. Okay? Yung delivery link. Kasi po, delivery service tayo. So, i-share mo yung delivery link mo sa mga kilala mo at di mo kilala sa social media. Pwede ka na kumita ng 3%. So, paano gumawa ng delivery link? Napakasimple. Meron po tayong pattern. At ang pattern po natin is ito. https://toktok.ph/delivery/your ID number. Ganyan lang po kasimple. Or ito. www.toktok.ph/delivery/your ID number. Napansin nyo po, ang nagbabago lang yung huli, yung ID number. Yan lang po ang baguhin nyo, yung ID number, ilagay nyo lang. Paano malalaman kung tama ginawa mo? Ba, i-click mo lang po yan, ginawa mo na yan, ilagay mo sa browser mo, i-copy mo, ilagay mo sa browser mo, i-click mo, pag kinlik mo yan, okay, lalabas po pangalan mo yan kasi personalized po yan. Nakalagay doon, welcome to Rene's Delivery Link o Rene Aison Delivery Link. Ibig sabihin tama yun. Pero pag ibang pangalan nakita mo, hindi po tama yun. Hanapin mo, baka may kulang. Alright? So, pag yan, sinyer mo at kinlik, okay, nung kaibigan mo, napag-sharean mo dyan, pupunta po sila sa landing page na yan at pwede silang magpabook anytime. Okay? Pag nagpabook sila at successful yung delivery, congratulations, ano man ang ginagawa mo, okay, may 3% ka. Nasa bahay ka man, nasa trabaho ka man, kumakain ka man, naliligo ka man, pag successful in delivery, may 3% ka. Ganun kasimple. Okay? Isa pang paraan para kumita ng 3% is yung pag-share ng iyong referral code. Ang referral code mo, again, ito po yung ID number mo o franchise ID number. All you have to do is this. Tawagan mo yung mga kilala mong may negosyo, mga merchants, at may mga yung mga nag-o-online, ito yung mga kapitbahay mo, kakilala mo dati na mahiyain. Okay? Pero nung nag-lockdown, nawala yung hiya. Bakit? Kailangan kumita. Kung ano-ano binibenta online. So, di ba? Nung nagla-live selling sila, yung mga lumang damit, di ba? Mga bag, okay, etc. etc. So, take note, ang malakas na online seller, nakakapag-deliver po yan ng 100 hanggang 200 sa isang araw. Opo, yes. Eh, imagine mo, kapag yan, nagamit nila yung referral code mo. Okay? Ang sabihin mo sa kanila, ganito, hello friend, nako, gusto kitang tulungan sa negosyo mo. Walang negosyante na ayaw marinig yon. Pag sinabi mo yung magic word na yon, hello friend, gusto kitang tulungan sa negosyo mo. May alam ako na murang delivery service. I-download mo yung app nila. Pag di-download yung app natin, ladies and gentlemen, sabihin mo sa kanya, ilagay mo lang yan yung mobile number mo, first name mo, last name mo, at saka email address mo. And don't forget, ilagay mo yung referral code na to na ibibigay ko. Pag nilagay niya, sinave niya, okay, may kita point na sinave niya. So, pag sinave niya, congratulations, forever na sa cellphone na yan. At take note, every time gamitin nila itong app na to at nagpapadeliver sila at successful yung delivery, may 3% ka. Every successful delivery, may 3% ka. Eh, take note, isang tao pa lang yan, nag-100 to 200 na sa isang araw. Ganyan po kalakas sa mga online seller. Tama? Yes. So, nako, uulanin ka ng 3%, 3%, 3% at pwedeng umabot siya ng mga 27,000 per month sa 3%, 3% pa lang. Okay? Paano tayo nag-come up niyan? O, 200 booking na lang per day. Multiply mo ng 150 delivery fee. Okay? So, multiply mo ng 30 days. Multiply mo ng 3%. Lalabas 27,000. So, kung nalalaki ka sa 27,000, kalahati na lang ng 27,000. So, pwede ba kalahati ng 27,000? Kaya mo nang isipin na kaya mong kitain? Yes. Ladies and gentlemen, look. Ang kalahati ng 27,000 ay pwede mong pambayad ng utang kay Bombay. Pwede mong pwede mo siyang pambayad ng kuryente, tubig, tama? Netflix, internet, ang dami, makakatulong yan. Tama? Maganda, may negosyo ka at merong perang papasok so hindi puro palabas ang pera. Alright? Lalo na sa panahon ngayon. Every centavo counts. Tama? Yes. So, paano naman ang maging operator? Napakadali po maging operator. Okay? Pag ito po na-set up mo na, all you have to do also is you post, we deliver, you earn. At pwede kang kumita ng 60,000 pesos maski nasa bahay ka lang. Okay? Ito po, ina-applyan po ito. Di katulad nung kanina, okay? Kapag na-encode ka, okay na. Alright? Online franchisee ka na. Pero ito po, pagiging operator, ina-applyan po ito. Paano? Okay? Meron po kaming 6 easy steps. Ito po yung gawin nyo. Punta po kayo sa ating website, www.toktok.ph. Okay? And then, i-click mo po ang Become a TokTok Operator. Pag kinlik mo yung Become a TokTok Operator, lalabas po yung registration form ng operator. Fill upan nyo lang po yan and then i-send po ninyo. And then pag sinend nyo na yan, makaka-receive ka ng confirmatory text na we receive your application. At then, mag-aantay ka na lang. At habang nag-aantay ka, mag-attend po kayo ng training. Okay? Attend formal training ng TokTok Operator Franchise Training. Mamili po kayo sa mga oras na to. Alas 10, alauna, alas 4 ng hapon. Okay? Mamili po kayo sa tatlong schedules na yan. So, Philippine time po ito ha. Monday to Saturday, 10 a.m., 1 p.m., and 4 p.m. Philippine time. Okay? Kapag nag-attend ka na, nako, congratulations, ma-approve ka na. Ganun po kasimple. Pag na-approve ka na, okay, check mo yung email mo kasi may text kang marireceive. Check mo yung email mo, nandun po yung username and password mo. And then, of course, pag nandyan na yung username, password mo, mag-operate ka na, mag-start ka na, mag-recruit ng riders mo. Ganun po siya kasimple. 6 easy steps lang po siya. At pwede mong magawa ito within 24 hours. Pag tama ginawa mo, ma-approve ka na within 24 hours. Ganun na po kasimple. Okay? Now, pag ikaw, nakuha mo na yung credentials mo, pupunta lang po kayo sa iyong portal. Okay, buksan ninyo. Ito po yung pambukas ng portal po ninyo. Punta lang po kayo sa ating website, www.toktok.ph/operator. Ibig sabihin, ito po yung gateway ninyo papunta dun sa inyong account. So, pag yan, nilagay mo, sinuplay mo po yung username and password mo, makakapasok ka na sa portal mo. Pag nakapasok ka na sa portal mo, 2 things you have to do. Okay? Mag-recruit ka na ng riders mo at mag-top upload ka na ng 5,000 pesos. Okay? Mag-top upload ka na. So, mag-recruit at mag-top-upload. Paano mag-top-upload? Punta lang po kayo sa inyong account, i-click nyo po yung transaction, click nyo po yung top-upload. Take note, okay? Top-upload ay ganito. Pag kinlik nyo yan, ililig kayo kung paano kayo magbayad. Pwede kang magbayad. Gusto mo ba yung real-time? Pwede magbayad ng GCash, pwede ka magbayad ng JC Wallet, pwede ka magbayad ng credit card and debit card. Kung gusto mo naman po, okay, within 24 hours to 48 hours, okay, nadadating na yung load mo, aba, pwede mong gamitin yung mga over-the-counter banks and over-the-counter non-banks. Ito po yung mga bayad center. Alright? So, yan. May load ka na. Now, matutuwa na ang iyong mga riders pag may load ka na. Bakit? Kasi hindi sila makakabiyahe, makaka-receive ng booking pag wala silang load. So, dapat may load po sila. Kaya, matutuwa na yan, makakabiyahe na yan, at parehas na kayong magsimulang kikitang dalawa. Alright? Ayan. So, magkano kinikita ng isang operator? So, 7% po ang income ng isang operator. At ito po yung formula niya. Okay? Yung niload niya na 5,000, example kanina, i-divide natin ng 20, multiply natin ng 7%. So, lalabas po yung kita niya. Okay? Ayan. So, ito po yung example natin. Okay? 5,000 divided by 20% or 0.2 multiplied by 7% or 0.7. Ang lalabas po, 1,750. Ito po yung 7% nakita niya. Okay? Sa ngayon, advance mo binibigay yan kasi ina-add po yan sa inyong pinaload na 5,000. So, 6,750. Pero starting March 23, nako, March 23 po, okay, may announcement na po. Nakita, nabasa niyo na po, ano, sa mga operators natin, ano, may announcement po at pinagbigyan po yung kahilingan po ninyo. Okay? Ayan. So, as of now, advance binibigay. Sa susunod ay, nako, yung pong gusto nyo at request ng mga operator. Ginawa at dininig ng company. Okay? So, anyway, ladies and gentlemen, paano naman ang maging TokTok rider? So, napakasimple po, maging TokTok rider. Kailangan mo lang po hingiin yung application form sa iyong operator. At ito po ay online ulit. Okay? Lahat po ito is done online. So, hingin mo po yung rider's application link sa yung operator. So, manggagaling po again ang application form na sinasabi ko sa operator. Okay? So, saan naman makikita ni operator ang application form na to? Ito po, punta lang po siya sa kanyang portal, i-click niya po yung dashboard. Okay? At makikita niya sa bandang kanan yung rider's application link. Yung rider's application link, i-click lang po niyan at didiretso po siya dito sa TokTok Rider Registration Form. Pilapan lang po niya yan at huwag lang mag-upload ng sobrang taas na resolution para po i-accept ng system natin. And then, importante po na professional driver's license ang hawak ni rider. Lalo na ngayon, may mga checkpoint. Tama? Kaya professional driver's license po ang kailangan natin. And then, yung ORCR ng motorcycle na gagamitin niya, dapat nakapangalan po sa rider. Siya ang nagmamayari. Okay? Kung hindi naman, at ito'y binili niya second hand, don't worry, pwede na po yung deed of sale. Basta duly notarized. Nandun yung pangalan ng nung dating may-ari, etc. etc. So, kung hindi pa natatransfer sa'yo. Or kung hindi naman nakapangalan sa'yo dahil hindi sa ikaw ang nagmamay-ari, sa nanay mo, tatay mo, or sa kaibigan mo, kailangan mo po ng authorization letter galing po sa may-ari ng motor. Okay? At duly pack, notarized po yan. And then, of course, latest NBI clearance ay kailangan din po para at least alam natin na walang kaso at matino yung rider natin. Kasi responsibility po natin ng ating rider. Opo, responsibility po natin yan. Okay? So, eto po, ano, ang mag-a-approve po ng rider's application ay yung operator po na nagbigay ng rider's application link. Okay? Again, operator po ang mag-a-approve sa rider. Marireceive niya po ito sa kanyang account. Okay, click lang po niya yung kanyang account, click niya yung TokTok Rider, submenu, and then lalabas po ito. Okay, makikita niya po, ano, kung gusto mong i-review na yan, i-click mo po yung view sa bandang kanan, okay, at lalabas po yung credentials na sinend ni Rider. So, before mo naman siya aprubahan, please, paatinin mo siya ng training ng Rider para alam niyo po ang gagawin niya. Kasi marami pong mga newbie sa ganitong larangan, okay, ng delivery service. So, dapat matuto po siya para alam niya gagawin niya. Okay? And then, pag yan, in-approve mo na siya, makaka-receive po siya ng congratulatory text. Okay? Galing po sa TokTok. Okay? So, kapag nakareceive na siya ng congratulatory text, okay, loadan mo na siya. Okay? And don't forget, dapat po merong insulated bag. Okay? Importante, hindi po makakabiyahe at hindi po babiyahe ang mga riders kung walang insulated bag. Dapat meron para hindi naman nakakahiya na ang ano mo, ang package na ibibigay nila eh kung saan-saan mo nilalagay. Dapat po may compartment ka na insulated bag. Okay? So, ayan. Take note na 80% po ang kinikita ng isang rider sa kada delivery fee na magawa po niya. Okay? At ito po, okay, nationwide na po tayo. Kaya, ayan, ang swerte, okay, ng mga riders na ngayon. Kasi 80% po. Okay? So, ladies and gentlemen, ito po yung riders formula. Kunyari, ano man po ang load niya, magkano man ang load niya. Example dito is 500 divided by 20 multiplied by 80%. Okay? So, 500, kunyari yung load niya. So, kunyari, binyahe niya lahat yung load na yon na 500, naubos niya, 2,000 po ang ma-accumulate niya na pera. Okay? Yan na ba ay take-home na niya? Hindi pa po. Kasi bakit? Di ba, nag-advance siya ng bayad ng 500 peso load. Importante po na advance yung papagbayarin yung rider niyo ng load niya para po wala nang singil-singilan pa. Okay? So, ladies and gentlemen, ayan. So, 1,500 po ang pwede niyang kitain sa 500 peso na load wallet niya. Okay? So, kung sapat na yan, uuwi na. Pero pag hindi pa, babiyahe pa yan, tutuloy pa yan, magpapaload pa yan ulit. Okay? So, ayan po ang kitaan ng TokTok. Okay? So, sa halagang 17,888 na lamang, tatlong paraan para kumita ka sa TokTok, maging online franchisee ka, kikita ka ng 3%, maging TokTok operator ka, kikita ka ng 7%. Maging TokTok rider ka, kikita ka ng 80%. Again, pwede mong gawin yung tatlong ito. Okay? Or alin man dyan ang gusto mong gawin. And, not to mention also, yung mga additional online franchise concept po natin. Okay? Pwede mong pagkakitaan doon yung mga frozen products natin. Okay? At hindi mo kailangan mag-inventory o physical inventory, kapatid. Kasi, okay, all you have to do is you post, we deliver, you earn. Ito po ang 17,888, napakamura, tataas po ito anytime kasi pasikat ng pasikat ang kumpanya natin kasi available ay nag-sponsor na po tayo sa Wowowin, mga ambassadors natin, dalawang super sikat na love team, tama? Kaya nako, wag niyo nang antayin na maging sobrang sikat na to kaysa doon pa lang kayo mag-interest na bumili ng prices, baka sarado na nun at hindi na po kami nag-a-accept nun. Okay? So grab this opportunity before maging 58,000 or 288,888. Okay? So, ladies and gentlemen, okay, even po yung poster, okay, the high-resolution poster na mga artista, mga ambassador natin ay ang company po gumagawa. Ipo-post mo na lang po yan. Ibo-boost mo na lang po yan. Okay? Ganyan po. Kasi po, ang sistema gawa na, ang kumpanya gawa na. Ikaw na lang ang kulang dito.